Personal na tinurong ni Vice Governor Ann Bersamin, kadua ti Provincial Health Office ken Engineering Office, dagito Pata District Hospital iti probinsya ti Abra, ti Lapas District Hospital, Dolores Medical and Community Hospital, Villaviciosa Medicare and Community Hospital, ken ti Bukay Municipal Hospital. Gagam da ito ang mamuan, kagdama sitwasyon da, manipod di kasapulan di struktura, healthcare workers, supply ti agas, pasilidad ken ti kalidad ti may papaya serbisyo. Adda nga dagitoy findings the RLED that we have discussed a few weeks ago. And then, so nga personally, nga pangkokinita, dagitoy needs da. Yung mga bubong na kailangan daw na ma-repair. Kasi meron yung talagang worst na cases like nag-waterfall sa loob, yun ang hindi ko ma-address agad. So, pero yung mga minor, like pagpalit ng mga bathroom doors, I guess sa end ko, pwede ko naman paggawan na ng Staff naman and mga supplies, kumusta po? Ang supplies, according to Doc Roy, is nakapasa na sila. So, anytime soon, maglalabas na sila ng gamot. About doctors po, Yes, pag walang applicants, probably we can ask help from the DOH kasi meron naman silang programa na gano'n. Ibilang nakasapulan ti panakapapigsa dagito District Hospital, tapno na dati asite kapag turungan dagito mili, sakbay na mayali si Ngato Alebelde Hospital, wano ti Abra Provincial Hospital. Madadal may ti posible panakayakar ti Dolores Community Hospital. Kuno ti Provincial Health Office, rombeng na lang may kanatensyon dagiti nakita pagkurangan dagiti District Hospital. Ang goal namin is to strengthen talaga yung mga district hospitals, no? So, pero syempre with the help of the government. So ngayon, if i-fill out natin kung ano yung mga kulang, ang main talaga is bukod sa infra at saka yung mga gamit, no? Ang kailangan din natin is doctors, so staff. Naibilin pa hindi pa nakapapigsa dagiti adang, tapnon may pababati kaso ti dengue, kanda dumapay ang sakit. Mamati ti Vice-Gobernador ang mabay ni panagkaykaysa na iti na dumadumang pagbisinaan katin ino ta magunod ti panakapapigsa ti healthcare system ti probinsya ang may sa kaniti 8-point agenda ti agdamang administrasyon. Since we started this July, nakita nyo naman po ang mga pagbabago, ang mga changes, and we are so thankful na naibalik yung trust dito sa ating hospitals. Not only in APH but also in other district hospitals. Kabayatan na, dakil pa'y tinamnama ti gobyerno probinsyal ang makatulong iti healthcare system iti probinsya, ti munang ngayon pila nga House Bill No. 4307 na Abra Representative J.B. Bernos, ken Solid North Party List Representative Ching Bernos, ken imatangan ni Presidential Legislative Liaison Office USEC Adrian Bersamin. Dahito ken ti panaka-convert ti Abra Provincial Hospital kas Dr. Luis F. Bersamin Senior Medical Center Complex. Ti agdama 50-bed capacity ti may expand iti 200 beds. Ma-upgrade iti level 2, iti babaan ti Department of Health. May establisar pa iti Governor Andres B. Bernos Multi-Specialty Medical Center ang mangijaya kaditi specialized services. Gusto ko talaga ma-file yon para makuha na siya ng DOH kasi yun naman ang clamor din ng mga taga APH. I'm happy. Happy ako dyan dahil happy din sila. As we all know, ang DOH will supply lahat ng mga needs. Malagip iti napalabas sa bulan, imo nang nga bimisita na iti panakabagit ti Department of Health anang iway ti ocular inspection iti APH kadwa ni USEC Adrian Bersamin. May isa ko mga probinsya at least at the DOH hospital. Kat for the province of Abra, datayo laeng ti awan man laeng ti DOH hospital na. Kat under the universal healthcare, dapat at least may isa nga level 2 nga DOH hospital. Kat iso ti papanan na dadya Abra Provincial Hospital, iso dadya ti plano. I laud the Congressman and of course USEC Adrian Bersamin and of course ni Congressman Ching Bernos nga nangilaban ti data nga panangikwada ti bill. Nagbalin nga ti APH ka DOH Hospital, nagbalin tayong Apex Hospital. That is a very welcome development para kanyami amin. Kasi ti kaya nasa data, nagbalin nga DOH iti Abra Provincial Hospital, sumurot kami amin nga empleyado DJ uneg. Nagbalin kam to amin nga DOH. Patyan da kong JB ken kong Ching Bernos, ang babay ni tinasa along-along, ket mapapigsa ti healthcare system iti probinsya, sungbat ti overcrowding, ken nang runa, mangsalbar ti biag, dagiti Abreños. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.